Samantala, binuksan naman po ang bagong farm to market road sa may barangay Olea, Malasiqui, Pangasinan matapos po ang ilang buwan na konstruksyon nito mula sa dating bako-bako at maputik na daan sa tuwing sumasapit ang tag-ulan. Ayon po sa lokal na pamahalaan ng Malasiqui mula po sa nakokolektang excise tax ng bayan, ang pondo para sa konstruksyon ng infrastruktura na may sukat na 355 meters. Kamakailan ay pinasinayaan din ng isang Barney Road sa barangay Bakiteo bilang rehabilitasyon at elevation mula sa Development Fund ng bayan. Layunin din po na mas mapabuti pa ang daan ng mga transportasyon ng iba't ibang agricultural products sa mga lokal na magsasaka bilang suporta sa kanilang hanap buhay. IFM News. IFM News. IFM.